FM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala? Nahihari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:14 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. Kamangmangan ng tao ang nagpapahamak sa kanyang sarili at pagkatapos sa Panginoon ay binabaling ang siya. Yan ang paalala sa atin mula sa Kawikaan 19:3. Bakit ganoon mga best friend? Pag may nangyari sa ating hindi mabuti, di ba? Parang binabaling natin, sinisisi natin sa Lord. Huwag naman tayong ganoon, di ba? Kaya naman best friend, naririto kami para sa iyo. Naririto ang programang iConfessions para pakinggan, dumamay at tumulong sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Tawag na maya-maya dahil ikaw ang magiging first caller namin ngayong kahapon week sorry natin. So ano na tayo? Second week, 2 weeks and 1 day. Woo! Kaya naman yun, best friend, ha? Kung mahihayin ka naman, pwede ka nga mag-confess sa text. I-text mo lamang ako 0949-614-0306. Muli 0949-614-0306. At ito, may mga paunang pasandal na tayo, ha? Basahin natin ang ilan, mga best friend. Dito ang call line natin, mga best friend. Huwag kayong #IFM ang best friend mo. Good evening po, DJ KZ. Pasandal naman na BF ko na namimiss ko na ha. Sa pasandal naman dito kay mama ko natulog na. Thank you po. Galing kay Mels ng Santa Barbara. Mels, ang aga naman matulog ng nanay mo. Ito naman, si Rosaline. Good evening KZ. Pakisandal mo ang nakikinig na nakahiga. Lagi akong nakatutok sa IFM. Rosalina ng Bugalion. Uy, maraming salamat mga best friend ha. At mamaya magbibigay daan pa ako sa mga pabati ninyo, sa mga pasandal ninyo. At best friend, kaagapay natin sa ating tech, ang ating best friend na si Sir Pecto. At mga best friend, kung gusto mo pa ng pasandal, diba, ipunin natin yan dahil maya-maya lamang ay babasahin ko yan lahat. 0949-614-0306. At best friend, like mo na ang aking FB page, KZ Sandalan, diba? Dahil 2 linggo na tayo, di pa rin tayo nagkikita hanggang ngayon. K as in, magandang K. Kagandahan na nga lang ulit. K as in kagandahan at Z as in zipper. Ganon. K Z Sandalan. I-search nyo lamang yan sa Facebook. At best friend, pwede ka rin mag-message ng iyong iConfession kung ayaw mo nga mag-text or mag-call. Pwede rin naman yan, best friend. At live na live po rin tayo sa YouTube. Just search IFM Dagupan Official. At best friend, sa August 28 nga sa Metro Plaza ay magkita-kita tayo 8 a.m. to 2 p.m. po yan sa mga walang trabaho. Hiring. Wow, hiring po kami. Hindi. May job fair doon na iba't ibang company na pwede nila kayong i-hire, best friend, na naayon sa inyong skills and talents. At best friend, sa 28 na ay mag-iikot-ikot kami. Naks naman, hanggang mahilo kami. Hindi, sa 28 kami ay mag-ikot-ikot sa mga barangay at manghuhuli.
O, di ba best friend, manghuhuli kami ng mga best friend natin na nakikinig, na nakatutok sa IFM at may cash prize kami. O, hulaan nyo kung magkano. At tapos best friend, bukod sa cash prize, may pa-t-shirt kami. O, di ba? IFM na IFM ka, best friend. Kaya naman, tumutok ka lagi. Wag lang sa 28. Grabe ka naman. Di ba? Tumutok ka, best friend. O, malay mo, barangay mo ang married namin. Pero iikot kami maraming barangay yun. Oo, diba? At mamaya best friend, bibigyan kita ng oras talaga para magkaroon ng lakas ng loob, maging prepare, mag-ready best friend para sa confessions mo mamaya muli. Ito po ang inyong kasama, ang nag-iisang sandalan mo gabi-gabi at KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Ito na naman ako, nag-aabang ng bago sa istorya ko. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. Ito na naman ako, tinitignan sa nagkamali ang puso ko. Parang walang katapusan, walang katapusan. Kahit pilitin pang sarili, ibigin ka mali, ako'y mali, ako'y mali. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto kong
Isang araw, nag-apply ng trabaho si Mang Kanor. Oh, Mang Kanor! Good morning! Sir, good morning, sir. Have a seat. No thanks, sir. I'm not hungry. Mang Kanor, what can you contribute in our company? Ano, sir? Contribute? May babayaran pa pala dito. Naglakad na nga lang ako ng apply dito, tapos paambagin niyo pa ako. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Dre, antoy na pagyay tawag tayo sa Bibiya. Chicks, umami, atse, miss, doc, attorney, be, prof. Yan ang tama. Tamang lakas ng Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Ay, 9:31 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may
buhay ay isang umagang nakangiti, at ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin. Di mo man siling ang langit, sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakahuki sa pisngi ng langit. Di man umihip ang hangin, di man umihip, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Ay pag-ibig. Ay pag-ibig. IFM ay aking best friend. She's taken my time, convince me she's fine, but when she leaves I'm not so sure. It's always the same, she's playing her game, and when she goes I feel too big for hell.
aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra, magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Anong oras na? Ay, 9:46 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. Alam nyo ba na doble ang tsansa ng mga babae na ma-depress? Oo, tama ka. Kesa mga lalaki ha, dahil may hormone ang mga babae na tinatawag na estrogen na nakakaapekto sa emotions at sa utak para ma-depress. Ganon. Wow, ang talino naman. Gabi na, parang nasa school pa rin ako. O, di ba mga best friend? Ayun, kaya sa mga kababaihan dyan, huwag kayo masyadong magpapadala sa inyong emosyon. Mga best friend, tawag ka na. Dahil agad-agad, sasagutin kita. 0919-411-7714 or 0911-55775-283. Hello, best friend? Hi, anto yung ngaran niyo, best friend? Hi, Dennis. Ilan taong ka na? 22. Taga saan ka, best friend? Taga Malasiki. Taga Malasiki. Best friend, ano ba nga kinakaharap mo ngayon? I confession sa mo na yan. Girlfriend ko. Oh, yung girlfriend mo. Best friend, okay lang ba kung medyo lalakasan mo yung boses mo? Kasi medyo mahina siya. Wala po. Oh, medyo pa. Bingi-bingi ako, best friend. Medyo try mo pa lakasan. Lakasan mo pa konti. Demandi. Oh, sige, best friend, go. Yes po. Oh, yung girlfriend mo? Hindi ko alam kung mahal niya. Kung? Mahal ka niya? Bakit? Sinagot ka nga niya eh. Hindi na po siya nagpaparamdam sa akin. Oh, paano nga, malayo ba siya? Sa Bogey po. Wow, hindi ka ba umaakyat? Hindi po. Akin? Akin ay? Ha? Bakit? Bakit nga? Hindi ako marunong. Ha? Hindi po ba marunong mag-gay? Sa Baguio, hindi ka marunong pumunta doon? Marunong, kaya lang busy sa trabaho. Ano ba ang trabaho mo, best friend? Ano po, furniture po. Furniture. O sige, gumagawa ka, ganon? Oh, wow. Napaka-talented naman ang ating best friend. O sige, tapos, best friend, nalalamig na siya sa'yo. Gano'n na ba kayo katagal?
4 months. Saan mo nakilala? O, yan, layo niya. Sa'yo. Masima po. Sa? Saan? Pangasinan po. Pangasinan? Tagasan ba siya Pangasinan? Masima po. Okay. Tapos? Tapos yung pinag ko siya. Lagi na daw siya busy. Tapos, pero di pa naman nakikipag-break sa'yo. Kaya lang ako yung may nanay. Bakit? Bakit ka nakipag-break? Nadala sa mas lasing po ko nun. Tinext mo siya, tapos okay lang sa kanya. Tapos, ayaw niya na. 4 months kayo. Sige. Mahal na mahal mo pa. Sige. Kung nakikinig siya ngayon, best friend, dahil medyo abot tayo sa Baguio, ano masasabi mo sa kanya? Medyo lakasan mo naman, best friend, ang marinig niya. Itodo mo, best friend, dahil minsan lang to na pagkakataon na marinig ka sa radyo. At especially, di ba, niya. Go na, best friend. Ikinig niyo mo. Yun lang? Hindi ko kaya eh. Di ko kaya. Bakit? Pang ilan girlfriend mo na ba siya? Ha? Pang-anim, best friend. Sige na nga. Tapos, yun lang, best friend. Sige. May papasandal ka ba? Sige, babalag salamat, best friend, sa iyong pagtawag. At patuloy kang tumutok sa ating programa para marinig mo yung mga advices ng ating mga best friend. Babalag salamat, best friend. At mga best friend, yan nga po ang ating best friend, caller number 1 ngayong gabi na si best friend Dennis. Best friend, ang kanyang kinakaharap ngayon ay nakipag-break siya. Isang gabing lasing na lasing siya, best friend, ay nakipag-break siya. Tapos, di inaccept naman ng babae. Tinanggap niya na, okay, break na tayo. Tapos, LDR sila, taga Baguio. Nag-e-explain siya. Ayaw na ng babae. Kumbaga, binabawi niya. Sinasabi niya na, lasing lang ako noon. Tayo pa rin dapat. Ganito, ganyan. Pero ayaw na ng babae. Siguro, ewan ko, nahihirapan na rin siguro yung babae na malayo. Tapos, kung ano-ano yung sinasabi, lasing kasi. Hindi, joke lang. So, ayun mga best friend. Gusto niya makipagbalikan pero talagang matigas na yung puso ng babae. Ayaw na niya. So, paano ba natin siya tutulungan na best friend? Maya-maya ay pakikinggan ko ang mga payo ninyo namin ng mga best friend listeners. Best friend, ito lang. Ang dami kong best friend. Ito lamang ang dapat mong tawagan. 0919-411-7714 or 0915-5577528. Muli, ang dapat mo lamang tawagan na 0919-411-7714 or 0915-5577528. At sa text, best friend, kung wala kang pantawag pero may pantext ka, pwede mo siyang i-advise sa pamamagitan ng text 0949-614-0306. At best friend, pwede ka rin sa internet via KZ Sandalan na page, K as in kagandahan at Z as in zipper, ganon. K po at saka Z yung last letter sa alphabet. KZ Sandalan po yan. Pwede kayo nga mag-message doon ng inyong advice para sa ating best friend na si Dennis. Alam nyo, nakipag-break siya, lasing daw siya. Pero hanggang ngayon yata. Kasi nung kausap ko siya, parang bangag-bangag pa siya.
Ganun siguro talaga, no, mga best friend, pagka broken-hearted ka, parang gusto mo na lang matulog all day, bangag-bangag ka all day, Kaya naman, best friend, kailangan natin ng pandamay at pantulong sa ating best friend na si Dennis. At mamaya, mga best friend, ay magbibigay dan ako sa inyong mga pasandal. Kaya naman, text mo na ako, magpasandal ka na sa nag-iisa mong sandalan. Kay Zia, sandalan sa 0949 614-0306. Muli, ang dapat mo nga i-text para sa iyong pasandal, 0949-614-0306. Ikaw ay nakikinig sa number 1 of Best Friend Radio Station mo, 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Yes, I do. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. And it's hard, the days just seem so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone, but the feeling's overwhelming. It's much too strong. Can I lay by your side next to you? And make sure you're alright. I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? And this hurt that I've been through, I'm missing you like crazy. Can I lay by your side next to you? And make sure you're alright. I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. Lay me down tonight. Lay me by your side. Lay me down tonight. Lay me by your side. Can I lay by your side next to you? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon.
with pride. Pride with fabric condition, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil atid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa, Acabar, Farm Out, ARC, Staff Search Asia, Panaderia Antonio, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 102 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ay, at 10:03 yun na. On board is KZ Sandalan. I must be dreaming, or am I real lying here with you?
I fall in love with you. I fall in love with you.
aking best friend. I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie about a home I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up a pillar way away from me. Well, it's alright. You can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Men want men to ride with clouds between their knees. I'm only a man in a silly red sheet, taken for kryptonite on this one-way street. Only a man in a 40 red sheet, looking for special things inside of me, inside of me, inside of me, yeah, inside of me, inside of me. I'm only a man in a 40 red sheet. I'm only a man looking for a dream. I'm only a man in a 40 red sheet, and it's not easy. It's not easy to be me. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impose to? Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:16 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste. Hala, ano tong tinext ko? Break na pala kami ay. O, tapos, ang ginawa niya, tinext niya, nag-explain siya, tinawagan niya, pero ayaw na nung babae. Kumbaga, nasaktan na nagulat na, parang
Tinanggap na nung babae. Tapos yun, break na sila. Ayaw na, kahit pilitin pa ni Kuya Dennis, ayaw na talaga ng babae. Kaya naman best friend kasi, wag tayo nga lasing ng lasing. Kasi pag lasing talaga tayo kung ano-ano yung ginagawa natin. Pero sabi nga nila, 'di ba? Sabi nga nila, kaya mo na sila. Ayan nga mga best friend. Kaya anong masasabi nyo sa ating best friend na si Dennis? Damayan natin siya. Ang mga numero 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Hello? Hello po. Hi best friend. Anong tingaran nyo? Christian po. Christian. Ilan taong ka na? 17 po. 17 na sige, bilang 17 ka, yung ating best friend na si Dennis ay 21. O sige, payuhan mo siya, best friend. Dapat na nang magbalikan. Huwag na niyang balikan. Opo, kasi masasaktan lang din yun sa ulit. Akin? Basta umala, agaway tsaktan. Oh, galit ka? O sige, tapos ayun lang. Parang sure na sure ka, masasaktan talaga siya, sure ka. Opo. Kahit hindi mo masabing dahilan ay. Kahit hindi mo masabing dahilan kung bakit siya masasaktan, talagang feeling mo lang masasaktan siya. Masasaktan pag sinabi ko. Bakit? Sabihin mo na. Sabihin mo na. Sabihin. Kayo ba ni Kuya? Kayo ba ni Kuya Dennis? Kasi nararanasan niya kasi napagdaanan ko na rin po. Feeling mo talaga hindi magtatagal unless magsama ulit sila dito sa Pangasinan, at least mas malapit. Kahit kunwari taga-Dagupan siya tapos yung isa taga-Lingayen. O kaya taga saan ba to? 100 Islands, 2 hours pa rin yung layo. Basta po yung babae, wala rin lang po magagawa. Mahirap po talaga ang relasyon ng LDR. Gano'n kahirap sa 100% best friend? Hindi lang 100%, 2,000%. Ganon ka nahirapan sa ka-LDR mo? Sa bagay, best friend, mahirap talaga ng malayo. Ako rin, ayoko na rin. Ayoko rin ng malayo, best friend. Ano number mo? Char. Ng Z, nagsisimula sa letter Z? Ano po? Mag-isip ka nga ng salita nagsisimula sa letter Z? Libra, yun na. O, ayan na, KZ, Sandalan. Maraming salamat, best friend Christian. Para nga sa kanya ay mag-move on na. At base sa kanya, based on experience daw yon, mga best friend. Well, muli ang ating numero, 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Hello, best friend. Hello, best. Ang tingaran nyo? Jocelyn po. Best friend Josie, okay lang ba medyo hinaan mo yung radyo mo? Kasi medyo feedbackers tayo. O, sige, maraming salamat. Buti ka pa, walang problema. Hindi, naririnig ko pa din ay. Wait lang po, italikod ko na lang. Sige, hintayin kita. Okay na po. Ay, hindi pa rin. Grabe talaga. Sige, wag ka na magalit sa akin. Okay na, best friend. Best friend, ano masasabi mo sa ating lasinggerong best friend? Charot. Judgmental ka talaga. And the best friend, ano masasabi mo sa ating best friend? Jocel. Ay, ikaw pala yung Jocel. Best friend Denny, sa bangag-bangag. Pero sa akin, basta kanya yan eh. Pero sa point ko lang, balikan mo kung kaya mong i-handle. Pero yung point kasi ayaw na nung babae. So, tama na. Kasi, yung tawag dito, natutuusin, ikaw naman talaga yung may kasalanan. Ikaw yung nakipag-break. So, wala kang masasabi sa kanya. Wala kang masisisi sa kanya. Kasi nga, kasalanan mo. Kaya panindigan mo. Kasi kung sabi nga nila, kung mahal mo, bakit mo iiwan? Kung mahal mo, bakit mo sasaktan? Hindi rason yung lasing ka. Nakipaghiwalay ka kasi may rason ka talaga. Hindi yung rason na lasing. Hindi may ibang rason. Ginawa mo lang na rason yung lasing ka.
Oo, lasing ka, pero hindi naman yung masasabi kung wala kang sapat na dahilan. Yun lamang ba, best friend? O si ate, nag-i-emote ako. Ay! Sino pa? Ay, sige lang, ituloy mo lang, best friend. Hindi kasi sa mga lalaki, hindi yung sapat yung wala kang rason para hindi mo siya makyat kasi hindi ka marunong umakyat. Hindi ka makakyat kasi sabi mo wala kang oras. Hindi yun na rason, kuya. Ako nga nasa Benguet nasa Pangasinan ako. Diba? Kung mahal mo, may rason at may rason ka. Kung mahal mo, kahit gaano karami ang trabaho mo, magkakaroon ka ng oras para sa kanya. Ngayon, tama na, wag mo nang balikan. Oo, para nga best friend, may pinaghuhugutan ka. Talaga nga, naranasan mo na ba yan, best friend? Not yet. But just a little bit, Just a little bit. Oh, sige best friend, maraming salamat. May papasandal ka ba? Ate, may sinasabi ako na lang. Oh, sige, go na. Ang tagal mo eh. Excited na ako, tagal eh. Oh, go na. Kung sila talaga. Kayo talaga. Kahit anong gawin nyo, kahit gaano man kayo kalayo, kahit gaano kayo malayo sa isa't isa, kahit gaano katagal, kayo talaga sa bandang huli. Sa ngayon, tama na muna. Yun po. Okay. Tapos na. Yes! Ayan, para yan. Hindi, pero alam mo, best friend, talagang malaman na damang-dama kita para talagang sakit na ako makikipagbalikan sa'yo. Aura mo pa lang sa radyo, positive ka na, nanlaban ka ba? Huwag kang manlaban, mapapahama ka lang. Joke. Ikaw yung nakikipag-break tapos sasabihin mo sa GF mo na sorry, hindi yon totoo kasi lasing. Ako, paano kung sasabihin sa'yo ng GF mo na hindi ka na niya mahal, pero lasing siya? Ano pakiramdam mo? Hindi kita husgahan nga, kuya. Pero sinabi mo na mahal mo pa rin na siya. Si girl na ang magdedesisyon niyan. Laging tandaan, iba ang mahal mo sa gusto mo lang. Walang mahirap sa long distance relationship. Kailangan lang ng tiyaga at tiwala sa isa't isa. Di ako maniniwala sa pag-busy, walang time sa isa't isa. Alam mo, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, best friend, sobrang dami nga dahilan. Yun naman pala. Maraming salamat mga best friend sa inyong tawag at mga text ninyo. Dahil mamaya-maya lamang mga best friend na magbibigay daan muli tayo sa ating text line para sa inyong mga pasandal. At best friend, live na live pa rin tayo sa YouTube via IFM The Gupan Official at ang ating FB page po kay Zia Sandalan. I-like nyo po yan at pwede nyo na po akong i-message para naman po makita ko kayo mga best friend. Kay Zia as ina kagandahan at Zay Zipper. O, diba? Yun na yun. Sabi nga ni Kuya, diba? Mga best friend, sa inyong pasandal, 0949-614-0306. Kasama mo nga ako, KZ Sandalan, sa programang ginawa para lamang sa iyo ang programang makikinig, dadamay at tutulong sa iyo ang programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nataramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam
Pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. IFM ay aking best friend. You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build a world around you, and I want you to know
Walang hiya ka talaga, Bardok. Ikaw, napakatamad mo talaga. Sabi mo, hindi ka nakapag-igib ng tubig. Tapos ngayon, meron ka naman palang ipapainom sa akin. Ano to, pekto? Tatay Kanor, hindi naman talaga ako nakapag-igib ng tubig eh. Kaya nga ako pupunta dyan sa may inidoro para may mainom ka. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-sampung kumainment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Ha? Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, at 10:39 na. On board is KZ Sandalan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can't survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one really
FM ay aking best friend. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. The sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Loving you. Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako, ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter, ha? Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6,
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asasahon sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si Kuya Dennis, best friend Dennis, mag-move on ka na. Katulad nga ng sinabi ng ating mga ibang best friend advisors, kailangan mo nang mag-move on kasi masasaktan ka lang din, baka hindi mag-workout best friend. At unang-una kasi sa lahat, best friend, wag ka nga naglalasing. Alam nyo mga best friend, yung paglalasing, wala nga magandang maidudulot sa ating katawan. Lalo na, tingnan nyo, nawawalan kayo ng control kasi yung spirito ng alak, yun yung nagko-control sa inyo, di ba? Nawawala kayo sa sarili nyo, kaya yung iba sinasabi na kung ano-ano yung ginagawa niya, hindi niya alam yung ginawa niya, ganito, ganyan, ang daming dahilan kasi nga lasing kayo. So, gusto nyo ba na may ibang elemento, may ibang elemento na nag-aano sa inyo, nagko-control sa inyo. 'Di ba katawan nyo 'yan kaya dapat kayo ang nasusunod diyan. Katulad ng nangyari kay best friend Dennis, nalasing siya. Hindi naman pwede na napakalaking desisyon nun. Syempre nasaktan na yung babae, ayaw niya. Alam nga naman sa tuwing nalalasing siya, gaganunin siya, 'di ba? O break na tayo. Tapos kinabukasan makikipagbalikan. Mga best friend, ang feelings hindi yan nilalaro-laro. Lasing ka man o hindi, o kaya naboboard ka or wala ka sa mood, dapat hindi mo niloloko-loko yung karelasyon mo na break na tayo, ayoko na sa'yo. Yung mga ganon, magdesisyon kayong firm. Kumbaga yung ano ba yung Tagalog ng firm? Yung matibay, ganon. Kumbaga kung magdedesisyon kayong totoo, tapat, tunay, ganon, na pang matagalan, yun talagang desisyon na hindi mo pagsisisihan, ayun, best friend. At best friend, wag mo nang hayaan na malasing ka ulit at matulad ulit yung relasyon mo sa nangyari doon sa ka-LDR mo sa Baguio. At best friend, pang-anim mo na si ate girl na taga Baguio. Kaya I pray na hinihiling ko sa'yo na sana yung pang-pito mo, kasi konti na lang magiging boyfriend ng bayan ka na. Bata ka pa, 21 ka pa lang, at saka kahit siguro matanda na tayo mga best friend, hindi dapat tayo nangongolekta ng mga jowa. Kaya dapat talaga pinag-iisipan niya mabuti, kasi alam naman natin lahat mga best friend na ang hirap mag-move on, di ba? Alam niyo yan yung pinakamahirap sa lahat, na ayaw mo nang maligo, ayaw mo nang kumain, ayaw mo na lahat. Ayaw mo na kasi sobrang wala ka ng gana mabuhay. Yung mga ganon, kasi ang hirap-hirap mag-move on. Kaya naman mga best friend, dapat pinag-iisipan natin mabuti kung liligawan ba natin o sasagutin natin yung taong sinasabi na minamahal tayo, diba best friend? O kaya yung mga nagugustuhan natin. Kaya ang pinakamaganda, at gabi-gabi ko namang sinasabi sa inyo at pinapa-remind sa inyo best friend, na ipag-pray nyo ang love life nyo, dahil walang mas nakakaalam ng mas mabuti para sa'yo kung hindi ang gumawa mismo sa'yo. At yan ang Lord, diba? Siya naman gumawa sa'yo, so alam niya yan. Kaya naman best friend, maganda na magkakaroon din tayo ng standards para sa ating opposite sex, sa mga magiging karelasyon natin. Dapat may standards tayo na isinusunod. Kumbaga checklist, ganon, grocery. Diba kung sa grocery nga may checklist ka, ano pa yung love life, dapat meron ka din. Diba nga may kasabihan tayo best friend, na pag daw
pag daw wala kang goal sa isang relasyon na pumasok ka lang, 'di ba? Para kang pumasok sa grocery na tumingin-tingin ka lang pero hindi ka naman bumili. Kumbaga, nag-aksaya ka lang ng oras mo. Ganon din mga best friends sa pagmamahal. Huwag mo sayangin yung oras mo, yung panahon mo, lahat-lahat ng meron ka kung hindi naman din mauuwi sa altar. Kung hindi rin naman mauuwi sa kasalan. Kaya mas maganda talaga na sa lahat ng relasyon na meron tayo, ang center ay si Lord. Yes naman. Yun naman talaga mga best friend. Kaya IFM ay naku naman talaga. Kaya mga best friend, ayusin natin ang love life natin na yan ang pinaka dapat malaki ang epekto sa atin yan bukod sa family, 'di ba? Yan yung isa sa mga priorities talaga natin, love life. Kaya dapat pinag-iisipan nating mabuti. Ayun lamang best friend, Dennis, go. Sana yung pang-pito mo talagang 7th and last. Yan! Landi rin. Maraming salamat po sa lahat ng dumamay at tumulong sa ating best friend na si Dennis at sa ating pong pagbabalik. Ikaw naman ang aming dadamayan na best friend, kaya naman i-save mo na itong mga numero na dapat mong tawagan. 0919-411-7714 or 0915-557-75283 o mag-text tungkol sa iyong pinagdaraanan sa 0949-614-0306 o kaya naman best friend, maaari mo kong i-message sa ating FB page KZ Sandalan. K as in kangaroo at Z as in zebra. Diba? KZ yung zip. KZ po yung last letter sa alphabet. KZ, Sandalan po yan. At mga best friend, remind ko lang kayo sa darating na August 28 sa Metro Plaza ay pupunta po kami dyan 8 p.m. to 2 p.m. po. Sana ay magkita-kita tayo doon dahil lahat ng inyong mga best friend dito sa IFM 104.7 na Dagupan ay naroroon po. 8 p.m. to 2 p.m. po yan para sa ating mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Mga best friend yun na hiring ng mga hindi sa IFM ng mga iba't ibang kumpanya, mga best friend kaya kung may kilala kayo na walang trabaho, magpa-print na ng resume dahil sa 28 best friend, madami kang pwedeng pasahan na trabaho na naaayon sa iyong skills and talent, sa iyong mga kayang gawin, best friend. At syempre sa August 28 then ay pupunta kami sa iba't ibang barangay, mag-iikot-ikot kami best friend at huhulihin namin pulis lang, di ba? Hulihin namin kung sino yung madadatnan namin na nakikinig, nakatutok sa IFM. At may kami dyan, may pasabog. Uy, wow. Hindi, may kami, may pa-t-shirt. O, di ba? T-shirt. At saka best friend, may pa-cash prize kami. Ayan naman. At saka mga best friend, dapat maaga kayo sa August 28, 8 p.m. to 2 p.m. Dahil best friend, may pa-raffle kami. Tapos may kami, basta marami. Oo, may pa-raffle, may pa-bunot-bunot, ganyan. Basta bunot na nga book mo. Ay, joke lang. Hindi mga best friend, basta yun. Kita-kita po tayo, August 28. Markahan mo na ang iyong kalendaryo. At ito naman, best friend, sa mga pasandala, sige, basa tayo ng ilan. Good evening po, Ate KZ. Pasandal nga po ako sa taong mahal na mahal ako na si Miss kita, sobra. Gerald Espanol pala ng Pantalam Gibang, Dagupan City. Thanks po, Ate KZ. More powers and God bless po. Bakit naka-question mark God bless po? Parang gano'n yung niya. Eto naman, sabi ni Mels, #IFM ang best friend mo. Good eve po, DJ KZ. Pasandal naman po sa BF ko na-miss ko na. Tapos pasandal naman dito kay mama ko. Sige. Ay, naano ko na pala ito. At pa mga best friend, isang maulan na umaga sa'yo para bukas. Maulan ba bukas? Ang naman baka galing to ng Pag-asa.
Hindi nagsasabi. At hashtag IFM ang best friend mo. Good eve po, DJ KZ Sandalan. Pasandal nga po sa mahal ko na si Melissa Kalimkim ng Santa Barbara, Ray Valdez po ito ng Alamina City, home of 100 Islands. Oy, si Ray. Hi, Ray. Lagi ka namin nga kaagapay. Maraming salamat. At ito, good eve po, DJ KZ. Pabati lang po ako sa pinakamamahal kong asawa na si Origina Terao. Yun lang, nabitin ako sa pasandal niya. At eto pa, hashtag IFM ang best friend ko. Good eve po, gandang ate KC. Alam niyo, best friend, ang spelling po ng pangalan ko ay K, kagandahan, tapos Z, zebra. Yun, medyo napapansin ko, dumadami C eh. Z po, Z as in a zebra. Gano'n, best friend. Pero, kiri lang. As long as ako yung kinakausap mo, Ako yung tinetext mo, mamaya wrong send yan. Sakit kaya pag ikaw yung naka-receive ng wrong send. Akala mo ikaw yung tinetext, akala mo ikaw yung naalala, yung pala wrong send. Eto, hashtag IFM ang best friend ko. Good eve po, gandang ate KZ Sandalan. Pasandal nga po sa pinakamamahal kong GF na si Remeline Parrocha ng Katabalan, Urdaneta. Kahit medyo may tampo ka, mahal na mahal kita. Sana nakikinig ka. I love you. Pa-play na din po ng kantang Dahil Sa'yo ni Inigo Pascual. Thanks po. Isidro Jr. po pala ng Malasiki. Dahil sa'yo ako'y lalab. Di ba yun? Hashtag IFM ang best friend mo. Pasandal po kami sa Kalye Pogi, Kalasyaw. Jocelyn po ito. Tataka IFM Yabes. Uy, si Jocelyn tumawag siya kanina. Ayan lang muna sa ngayon mga best friend dahil OT na tayo. At sa ating pagbabalik, best friend, ikaw na nga ang aming pakikinggan. Ano man yung pinagdaraanan mo, i-confessions mo na yan. 0919-411-7714 or 0915-775-283. At best friend, sa iyong mga pahabol na pasandala, send mo lang dahil mahaba pa ang gabi. Kaya naman, go fight. Text na 0949-614-0306. At sa ating Facebook, bago ko makalimutan, si Mark Adaban. Mark Adaban. Ayan, si Mark Adaban, sabi niya, hello po, pag-read po ako dito sa Vegan, Ilocos Sur. Tama naman sa Ilocos siya. Tapos, sabi niya si Holic Oreo, Bez KZ, pasandal naman ako sa puso mo. Ay, hindi lang pati sa puso. Sige, okay lang. Basta sandal lang kayo. At ayan nga, mga best friend maya-maya sa ating pagbabalik. Kalma-kalma ka lang dahil ikaw na ang mag-a-icon of fashion. Kaya go fight. Ikaw pa rin ay nakikinig sa #1 best friend station. IFM, ang best friend mo. 104.7 na Dagupan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. You settle down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over.
hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I think I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it hurts instead. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo.
Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa'yo. Year 7. August 28, 2017. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In front of Metro Plaza, downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa, Acabar, Farm Out, ARC, Staff Search Asia, Panaderia Antonio, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 11:09 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Could carry your smile in my heart for times when my life seems so low. It would make me believe what tomorrow could bring when today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. Too late to say that I was so wrong. I want you to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. I'm reaching for you. Are you feeling it too? Does the feeling seem oh so right? And what would you say if I called on you now? Said that I can't hold on. There's no easy way. It gets harder each day. Please let me alright.
aking best friend. Everybody's got something they had to leave behind. One regret from yesterday that just seems to grow with time. There's no use looking back or wondering how it could be now or might have been. All this I know, but still I can't find ways to let you go. I never had a dream come true till the day that I found you. Even though I pretend that I moved on, you'll always be my baby. I never found the words to say. You're the one I think about each day, and I know no matter where life takes me to, a part of me will always be with you. Somewhere in my memory, I've lost all sense of time, and tomorrow can never be, 'cause yesterday is all that fills my mind. There's no use looking back or wondering how it should be now or might have been. All this I know, but still I can't find ways to let you go. I never had a dream come true till the day that I found you. Even though I pretend that I moved on, you'll always be my baby. I never found the words to say. You're the one I think about each day, and I know no matter where life takes me to, a part of me will always be. You'll always be the dream that fills my head. Yes, you will, say you will, you know you will, oh baby. You'll always be the one I know I'll never forget. There's no use looking back or wondering, because love is a strange and funny thing. No matter how I try and try, I just can't say goodbye. No, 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 no. I never had a dream come true till the day that I found you. Even though I pretend that I moved on, you'll always be my baby. I never found the words to say. You're the one I think about each day, and I know no matter where life takes me to, a part of me will always be. A part of me will always be with you. IFM ay aking best friend. Kunwari man pa-advise tungkol ag crush to, manayan si ka may crush to. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na?
ay 11:18 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. Alam niyo ba, best friends, na ibang-iba ang mga lalaki sa babae? Lalong-lalo na pag nadidepress. Sa mga babae, pag feeling hopeless sila, gusto nila may taong makikinig sa kanila, diba? Yung listening ears na tinatawag. Samantalang, ang lalaki naman, irritable sila. Tapos, ayaw nilang nakikipag-usap o kaya mingle-mingle. Tapos, nagiging violente sila, ganon. Kaya naman, best friend, bago ka pa maging violente, tawag ka na. Diba? Kaya pala, diba, mga best friend, kasi yung mga lalaki, may mga cave na tinatawag sila na pagka may problema sila o kaya may nangyaring hindi maganda, nananahimik yung mga yan. Katulad ko, yung mga sister nyo na pag uwi nila, diba, mga best friend, tapos sasabihin ng mga misis, kamusta? Anong nangyari? Ganyan. Tapos, wala, ganyan. Tapos magagalit na yung babae. Tinatanong lang naman kita, tapos ganyan ka. Yan, tapos mag-aaway na sila. So, kaya dapat lagi natin bibigyan ng space yung mga boyfriend natin o kaya yung mga asawa natin na lalo na pagpagod sila o kaya hindi kasi natin alam kung ano nangyari sa kanila the whole day, diba? Kaya dapat bigyan natin sila ng oras. Pag ano naman nagkukwento naman yan, nagsasalita naman yan. Diyos ko, alam nyo ba yung mga lalaki mas madadal pa yan sa mga babae talaga. Oo, kaya pag nasa mood, syempre, basta hindi depressed at walang problema, mga best friend. Kaya naman, best friend, tawag ka na, share mo na sa amin yan. Huwag ka na mag-kim-kim dyan. I-confessions muna yan. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Hello, best friend? Best friend, hello? Hindi natin marinig. Okay, sige lang. Ang ating numero, 0919-411-7714 or 0915. Hello? Hello? Ayun. Sige, best friend, magbigay daan tayo sa ating caller number 2. Hello, best friend. Antay nga rin nyo. Hello? Hi! Hello, best friend. Naririnig mo ba kami? Hello? Hello, ayun. Sige, umuli. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Hello, best friend? Best friend, 493. Dapat pag tumawag ka, may radyo. At lahat kayo, best friend, na tatawag, dapat po may radyo tayo kasi hindi po tayo magkakarinigan ho talaga. Hello, best friend? Ayun, ang lakas ng feedback, best friend, na dapat medyo hinaan mo ang radyo mo, best friend. We can wait forever, best friend. Hello? Yun. At magbigay daan tayo, mga best friend, sa ating text line. Eto siya. Sabi, hi po, Miss KZ. I am Carlo, pero di ko po tunay na name. Sige. Isa po akong callboy dati. Na-inlove ako at nagkarelasyon sa isang lalaki nga may asawa na at may kaya sa buhay. At naging kami 5 years. Yung lalaking iyon, siya po ang nagbigay ng bagong buhay sa akin. Binigyan niya po ako ng business at ngayon 4 na po ang franchise niya. Utang na naloob ko po sa kanya ito. Dati po nagkikita kami pero one day, kasi nag-text po sa akin yung customer ng business ko na may alok siya about sa mga plato at kutsara at baso at lahat. At yun pala, may crush din pala siya sa akin. Yun, hindi ko alam, nabasa niya. Yun po, nagselo siya hanggang ngayon, hindi po kami okay. Di ko alam kung babalikan ko pa siya o di na. Alam ko po,
na masaya na siya sa asawa niya. Pero mahal ko pa rin siya. Siya nagbigay ng bagong buhay sa akin. Sobrang mahal ko po siya. Pero alam ko po na may asawa na siya. Babalikan ko pa po ba siya? Ayan ang kwento ni best friend Carlo. Nagtatanong siya sa atin mga best friend kung babalikan pa ba niya. May asawa na. Pero mahal niya best friend at yun yung lalaking may asawa na gusto niyang balikan may may asawa, may anak, may pamilya na. Yun ang tumulong sa kanya dahil dati callboy siya tapos nagkainlaban sila. Tapos yun may business na siya at 4 na yung franchise. Kung baga mga best friend, sobrang successful na ng ating best friend Carlo. Pero yun, alam yun, kahit na ano pa yung pinagdaanan niya na from mababa, naging maayos na ang buhay niya ngayon, mga best friend, yung mahal niya, yun pa din, iisa at iisa pa din. Ngayon mga best friend ay sobrang malayo na sila sa isa't isa. Kumbaga yung isa nag-asawa na, siya naman yumaman na, mga ganyang bagay, pero mahal pa rin niya. Ano nga ba ang dapat niyang gawin mga best friend? Kaya naman, mamaya mga best friend, ikaw naman ang aming mapapakinggan sa iyong payo. Kaya huwag kang magdalawang isip na tumawag kasi alam mo na makakatulong ka naman talaga, 'di ba? Para din na malaman ng ating best friend Carlo na may dumadamay sa kanya, may nakinig sa kanya, may dumamay at tutulong sa kanya. Later po 'yan. 0919-411-7714 or 0915577528. Alam mga best friend ha, sa inyong mga pasandala, sandal lamang kayo. I-text nyo lang ako 0949-614-0306. So best friend, sa iyong payo, maaari mo rin akong i-text. Kung wala kang pantawag, 0949-614-0306. At syempre best friend, maaari ka rin mag-chat ng iyong payo sa ating live chat sa YouTube. Just search IFM Dagupan Official o kaya naman sa ating FB page na KZ Sandala. K as in kadakilaan. O kala mo K kadakilaan at Z as in zipper. O kala mo KZ po yan KZ Sandala na ikaw ay nakatutok sa number 1 best friend radio station mo, 104.7 IFM Dagupan Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. And who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real you. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Romance and all its strategy leaves me battling with my pride. But through the insecurity, some tenderness survives. I'm just another writer, still trapped within my truth. A hesitant prize fighter, still trapped within my youth. Sometimes when we touch, the honesty's too much,
and high. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times I'd like to break you and drive you to your knees. At times I'd like to break through and hold you endlessly. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. IFM, ay aking best friend.
Sweetheart. Sweetheart, totoo ba yung kasabihan na pag tumatanda, lalong gumaganda? Totoo ba yun, sweetheart? Siguro. Ako, sweetheart, sa tingin mo, lalo ba akong gumaganda? Sweetheart, sa tingin ko, lalo kang tumatanda. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Ay, 11:36 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandalan. I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I'll love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, 'cause I'm counting on a new beginning, a reason for living, a deeper meaning. I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever, until the sky falls down on me. And when the stars are shining brightly in the velvet sky, I'll make a wish, send it to heaven, then make you want to cry. The tears of joy for all the pleasure and the certainty that we're surrounded by the comfort and protection of the highest powers. In lonely hours, the tears devour you. And I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever, until the sky falls down on me. Oh, can you see it, baby? You don't have to close your eyes, just standing right before you. All that you need will surely come. I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I'll love you more with every breath, truly, madly, deeply do.
FM ay aking best friend. When I wake up each morning, trying to find myself, and if I'm ever the least unsure, I always remind myself, though you're someone in this world that I'll always choose to love, from now on you're only someone that I used to love. As for me, it's getting down to the last unspoken part, when you must begin to ease the pain of a broken heart. Tell me, why should I even care if I have to lose your love? From now on, you're only someone that I used to love. All the love I had to give, I did my best to keep you satisfied. I guess you'll never know how much I tried, I really tried. And if ever our paths should cross again, again. Once I had so much to give, but you just refused my love. From now on, you're only someone that I used to love. Myself, and if I'm ever the least unsure, I always remind myself, though you're someone in this world that I'll always choose to love, from now on you're only someone that I used to love. From now on you're only someone that I used to love. Though you're someone in this world that I'll always choose to love, from now on you're only someone that I used to love. You're only someone that I used to love. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, ibig sabihin ng bitter, hindi ka manhid, hindi ka lang talaga makamove on. Huwag mag-feeling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. Bagong buhay. Ayun, nandun na ako. Hindi ko naririnig mga best friend ang aking sarili. Okay, ulit. Take 2. Bagong buhay. Ayan ang buhay ni Carlo. Dahil mga best friend, dati siyang call boy. Sa mga kakakinig pa lamang, kakatune in pa lamang mga best friend ang ating napakinggan po kanina. At ngayon ay dadamaya, natutulungan natin ay ang ating best friend na si Carlo. Though hindi talaga yun yung kanyang tunay na pangalan. Itago na lang daw siya sa pangalan gano'n. Dati siyang call boy at sa pagko-call boy niya may nakilala siyang isang lalaki rin na na-in-love siya, tumulong sa kanya at ngayon nga ay nagbagong buhay siya na may binigyan siya ng business at napalago niya yon. Sa ngayon nga raw ay 4 na franchise ang meron si Carlo. Ngayon mga best friend ay nagkahiwalay sila dahil sa selos. Dahil nakita nung lalaki, nung tumulong sa kanya na may nag-text na gusto kita, ganyan-ganyan. Akala naman daw, pinatulan niya. So, yun, nagkagalit sila, ganyan, naghiwalay na sila. Tapos ngayon, best friend, after so many years na successful na si Carlo, yung lalaki naman, may asawa na. So, pamilyadong lalaki na rin at masaya. Pero, bumabagabag kay Carlo kasi mahal pa rin niya hanggang ngayon. Lalong-lalo na may utang na loob siya doon sa lalaki. Kaya naman mga best friend, ano nga ba ang dapat gawin? Sa palagay nyo, di ba, best friend? Ano ba ang dapat gawin ni best friend Carlo? Tumawag na kayo at 0919-411-7714 or 0915-775-283. Hello, best friend? Hello. Ano yung ngaran niya, best friend? Christian. Ha? Christian. Christian, ikaw ba yung kanina? Opo. Tama ba ako? Oo. Christian, ano masasabi mo sa ating best friend na si... Hello? Christian? Yan. Mga best friend, ano ba masasabi nyo sa ating best friend na si... best friend Carlo. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Hello, best friend? Hello? Antay nga rin niya, best friend? Ha? Ken, ano masasabi mo sa best friend natin na si Christian to lang. Wala kasi si Christian, si Carlo. Ha? Best friend, medyo lakasan mo yung boses mo. Hindi natin marinig eh. Makakalanay. Nabangon sa topic. Best friend, ano? Yan, pwede bago sa topic. Anto? Pwede bago. Harapan ko like yun, bilay ng pamilya. Successful na business ko. Try to focus somebody or anybody. Aga nagpili sa panahon. Utang na may utang lang. Pero dapat harapan ko lang may kinabukas. Oo. Yung pamilya tumitan eh. Pamatirang ni pamilya tumay. Duga. Sa inibaga, sa Naruto, dan to late way. Para sa pamilya.
dapat hindi advice ko. Yun lamang. Maraming salamat, best friend. May papasandal ka ba? May kanay sunog baga, yung kasana kan. Oo. Yan Lord, okay, ako sa inanaro. Yun lamang, best friend? Best friend, siya pa ang best friend mo. Dugatan, maraming salamat. Narinig nga po natin ang ating best friend na si Ken. Yan nga, para sa kanya isipin ng future, best friend. At saka, di ba nga, para sa kanya kasi may asawa na, kaya huwag na raw. Ito naman, magbigay daan tayo mga best friend sa ating text line. Para sa ating best friend na si Carlo. Itago na lang natin sa pangalan nga, Carlo. Oo. Ito naman, good evening, Ate KZ. Ang cute po ng boses nyo. Uy, crush ko po kayo, Ate KZ. Hindi kayo magpapasandal, Ate KZ. Basta narinig ko na boses nyo, okay na ako. Yun lang po, Ate KZ. Prince Kurt nga po pala ng baile na Cavite. Nax! Maraming salamat. Ano ka ba? Kahit di mo na ako bulahin, basta nag-text ka, babasahin ko yan. Diba naman, best friend? Ito naman, #IFM ang best friend mo, Ate KZ. Para po sa akin ay mag-business na lang siya. Malay niya maging 10 pa ang franchise niya. Tama naman, duga. O, sige, best friend. Ito naman, Ate KZ, pasabi po sa Carlo na yan na manahimik siya, wag siyang manggulo. Siguro manggulo sa family. Akala ko ikaw ginugulo, best friend. O, sige, maraming salamat. At sa inyong mga pasandal, sige, magbigay daan na nga tayo. #IFM ang best friend mo. Good evening, Ate KZ. Ang ganda at ang cute po talaga ng boses nyo. Nakaka-inlove. Naman talaga. Parang wala nang bukas. Ang sarap pakinggan, promise, Ate KZ. Wow, paulit-ulit. Pasandal po, Ate KZ. Kami dito nagre-rehearsal ng sayaw habang nakikinig sa station ninyo. At sa mga grupo ko sa sayaw ng One High Group, thank you po pala sa manager namin na si Manager Jordan Cleans nga po pala ng Kalasyaw. Salamat at yun lang po, Ate KZ. You're welcome, best friend. At ito, good eve, Ate KZ. Pasandal po ako dito na laging nakikinig ng IFM habang nag-i-emote. Tapos pasandal na din po ang mga single dyan na katulad ko. Hintay-hintay lang. Mana po ito ng Bayang-Bang. Thanks po. God bless and more power. Uy, maraming salamat. Tama, maghintay lamang sa tamang tao. Huwag niyong madaliin. Baka kayo'y lahat na nga, di ba sabi, lahat ng nagmamadali natitinig. Kaya yung bangus na kinakain mo, himayin mo. Pero ito, hi Miss IFM Sandal. May globe number po ba kayo? Gusto ko po sana magapayo, kaso iba po ang network ko. Ito po, 091-55-775-283. Muli, best friend, 091-55-77... ulit. Oo, tama, 775-283. O, babagalan ko ha, isa pa. 091-55-775-283. Ayan, mga best friend, ha? Yan ang ating ang call line. Ito naman, sabi niya, pakisandal po yung BFF ko na si Jeno San at yung ex-BF ko na si Joed. Wow, ang dami. Daming boyfriend na Joed Paraino na kahit ala na kami, love ko pa rin. Yung isa, BFF niya. Grabe naman. Judgmental naman me. O, sige, sige, best friend, ha? Kasandal na yung mga yan. Hello? Hello po. Oo, kaso ang feedback, best friend, pakihinaan ng iyong radyo. Po. Ayan, okay na ba, best friend? Opo. Best friend, ano yung ngaran nyo? Ito po si Man, ano masasabi mo sa ating best friend na si Carlo? Ang masasabi ko lang po, mag-business na lang po siya. Para naman sa kanya Huwag na siyang manggulo. Oo, parang nga yung sinabi ng iba nating mga best friend, 'di ba? Kasi may asawa na 'yan, mahirap kasi talaga
magmahal ng taong ayaw sa'yo. Charot, hindi. Ng taong may asawa na, di ba, best friend? Ikaw ba may minamahal ka ngayon? Single po eh. Ha? Single po. Single na single or ready to mingle? Uy, best friend, pwede ka mag-plug ng number mo sa gabi with Dado Cancionero. Diba? Pero wag muna, magano ka muna. Mas maganda na single ka. Diba? Masarap po maging single. Oo. Kaya single ka na lang forever. Charot lang, best friend. Maraming salamat, best friend, na. Yun lamang talaga. Sige, may papabati ka ba? Papasandal? Pasandal na lang po ako ng kanta. Anong kanta? Yung Tonight po by Westlife. Ano? Yan ba yan? Tonight. Ay, joke lang. Sige, ano nga? Ano yun? Tonight po by Westlife. Ha? Sige. Sige, try na lang natin. Best friend, yun lamang ba? Yun lang po. Sinong best friend mo, man? ISM ang best friend ko. Dugatan, maraming salamat sa pagtawag. At ang mga best friends sa ating live chat. Pabati nga po kami dito sa Donna Philip Dagupan, dito from Cabanatuan, Romela Soriano, Kuya Arvin, Cedric, and JB. Ate KZ, sabi yan ni Meryl Soriano. At mga best friend nga pala, yung mga nag-audit ngayon, kaya nyo yan, sama-sama tayo. Diba, habang nag-audit kayo, tama yan, makinig kayo sa akin. Hindi, magkarinigan tayo dapat ang magkakasama, hindi sila. Eto, nakikinig sa program, mga family de Diyos. Sana gising pa sila, no? De Diyos ng Cebu Springs, San Miguel, Bulacan. Sila, family ni Tito Ed, Tito Dennis, and Nanay Letia de Diyos. Pakibate na lang galing kila Arnie Dizon and Fe Dizon. Sige, maraming salamat po. At sabi ni Carlo Alvarez, hello best friend KZ. Hello rin, best friend. Ayan nga po, mga best friends, sa inyo pa pong mga naiisip. Nauutal talaga ako, best friend. Alam mo ba, yung bagong movie ngayon, yung si Fidel. Si Fidel, yung poging utal-utal. Hanapin nyo kung anong movie yon, best friend. Dapat mapanood nyo kasi maganda yon. Madami kayong matututunan na mga tula. Ay, sige mga best friend, sa inyo bang pasandal? Dire-diretso lang, go lang. 0949-614-0306. Mamaya sa ating pagbabalik mga best friend, ay tatanggap pa rin tayo ng inyong mga tawag at mga payo. Kaya naman, isave mo na ang mga numerong ito dahil maya-maya lamang sasagutin na kita. 0919-411-7714 or 0915-577-5283 at sa payo mo sa text at sa iyong pasandali, sabay-sabay mo na yan 0949-614-0306. Kasama mo ako, ang nag-iisang sandalan mo gabi-gabi hanggang alauna tayo ng madaling araw, best friend, ang nag-iisang sandalan mo, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Gusto kita, sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Pasimple at malambing pa kat tangi ang di mo sadya. Pag-ibig ko ito'y hindi na magbabago pa.
at 12:04 na. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa, Acabar, Farm Out, ARC, Staff Search Asia, Panaderia Antonio, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Sweet words you whispered didn't mean
FM ay aking best friend. Rather know if you have turned the page, if you go faster than I do. Suddenly, it's not so clear just what I am to you. Am I friend? Am I lover? Do we still need each other? When you touch me, when you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? I can see clearly how I'm hurting you. Every breath gives you away. We go in separate roads as pride got in the way. Am I friend? Am I lover? Do we still need each other? When you hold me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? Time became the poison, working slowly on my heart, destroying all my memories. Is it tearing us apart? When you touch me, when you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? Do you love me still, Or do you just mean What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? Do you love me still, or do you just mean well? On board is KZ Sandalan. Ang programang ginawa para makinig, dumamaya at tumulong sa'yo. Ang programang iConfessions. Ngayon nga po ay binibigyan payo natin ng ating best friend na si best friend Carlo.
Kaya naman best friend, tawag ka na 0919-411-7714 or 0915-5775283. Hello best friend. Hello. Hi best friend, pwede bang medyo yung radyo mo dahil malakas ang feedback? Okay na best friend? Best friend? Hello? Hello. Ayan, okay na. Ay, best friend, hinaan mo. Okay lang ba? Hello. Ayan, best friend. Antay nga rin nyo? Brian po. Brian, ano masasabi mo sa ating best friend na si Carlo? Sobrang sabi ko lang po sa kanya, ang swerte niya po. Swerte niya. Akin ay. Kasi hindi lahat kasi nabibigyan ng ganyan na opportunity eh. Oo, ngayon na very successful siya, ano? Opo. Kasi siguro naman yung guy, hindi naman siguro siya magbibigay ng ganyan sa kanya kung hindi naman siguro niya mahal si Carla. Tapos siguro wag man lang niyang balikan para sa akin. Mag-move on na lang siya. Mag-focus na lang siya siguro sa business niya para at least makakalimutan din niya yan yung guy para sa akin. Yan lang po ate. Sige. Best friend, may papasandal ka ba ngayong umagang ito? Ate, pa-request ko ng unang kanta bago ako matulog. Pwede mo ba ate? Antay labay yan kansyon. Tuyang, meron mo yun. Tuyang. Sige, try natin best friend yun lamang ba? Salamat po. Okay, maraming salamat best friend Brian, ang kanyang pangalan. Yan nga ang payo niya, diba? Na hindi lahat nabibigyan ng ganang opportunity, pero mag-focus na lang sa business. At maabigya ka ba ng mga best friend, especially doon sa ating mga best friend na mga nanay, diba? Pag ganitong oras talaga, mabuti at magkakasama tayo dahil ang mga babies na ayaw pang matulog ang baby na yan. Ewan ko ba, favorite na mga baby, madaling araw, no? Okay, mga best friend, tayo ay tatanggap pa ng inyong mga tawag 0919-411-7714 or 091-55775-283. Muli mga best friend, ang numero na dapat mong tawagan upang doon makaramay at doon nakakaramay ka naman sa pakikinig. Yung lang best friend yung matulungan para marinig ka ng ating best friend na si Carlo dahil alam ko natutok ngayon ang ating best friend Carlo. 0919-411-7714 or 0915-5775283. Alam niyo best friend, nakakatuwa kasi may naalala ko. Pero yan, happy birthday muna sa lahat ng may birthday. Kayo maligaya dahil ako ang unang-unang bumati sa iyo. Kasi nakikinig ka yan tuloy, nabati kita agad. Uy, di ba uso yan, mga best friends, sa mga taong mahal mo na hintayin mo talaga mag-12. Tapos pag 12 a.m. na, isisend mo na yung napakahaba mong message. Tapos hindi na pala yun yung number niya. Galing-galing, diba? Naranasan mo na ba yung mga ganyang best friend? At ito 0919-411-7714 or 0915-557-7523. Yung naalala ko, best friend, nakalimutan ko na tuloy. Hindi kasi, di ba, yung tinutulungan natin ngayon si best friend Carlo. Tapos may marami kong kilala best friend Carlo ang pangalan. Hello, best friend, pero wait lang. Hello, best friend. Hi. Antoy nga rin yung best friend. Ray Valdez po. Ray, ano masasabi mo? From Alaminos City? Opo. Ikaw, bakit lagi mo akong fina-flood? Alam ko naman mahal mo si Barbara Kalimkim. Isang send lang, best friend. Tuloy. Pero okay yun, nakilala na kita. Nilike mo na ba yung Facebook ko? Ayan tayo. Sige. Best friend. Ano masasabi mo sa ating best friend ay Carlo?
Yung po masyadong yung napakinggan yung istorya, yung sa dulo na lang po. Sige, recap nga tayo. Yun nga, best friend. Ako rin no? Di nagre-recap. Best friend na yun nangyari nga ay si Carlo, ang ating texter. Hindi naman talaga siya si Carlo. Itago na lang daw siya sa pangalang Carlo, best friend. Ay, nagkaroon ng call boy siya dati. Tapos doon, sa pagko-call boy niya, nakilala niya yung minahal niya ng gusto. At yung lalaking yon tinulungan siya. Ngayon, sobrang successful na niya. Na 4 na yung franchise ng business niya, best friend Ray. Tapos, ngayon ay may asawa na, parang lahat na naka-move on sa buhay nila. Siya, successful na yung lalaki, may asawa na rin, ganon. Tapos best friend, ngayon mahal pa din daw niya. Syempre parang hindi niya makalimutan, tumulong sa kanya, lahat ginawa, ganyan-ganyan. Tapos ngayon, tsaka nag-break lang naman sila dahil sa selos, ganon. Kaya ngayon gusto niyang balikan, pero may asawa na nga kasi best friend. Ano ba dapat niyang gawin? Kung may asawa na po, mas mabuting kalimutan niya na lang po. Mag-focus na lang siya sa business niya po. Paano po niya pa ito palaguin. Kasi po, may asawa na nga po eh. Nakayaan na. Pangit na pong makikaganon na. Makipilitan mo sarili ko po. Masama po yung pakikiapid. Yung kasalanan po yun sa Diyos. Tama. Yun lang po, mag-pray niya na lang na maghanap siya ng partner niya. Na? Ibibigay ni Lord. Mas labis pa yung ibibigay ni Lord. Maraming salamat, best friend Ray. Yun lamang ba? Yun lamang po. May papasandal ka ba ngayong umagang ito? Meron po. Si Melissa Kalintin. Ayun, Melissa pala. Bakit? Ng Santa Barbara. Opo. Di ba kabisado ko na yung sinisend mo? Akala ko si Barbara. Si Melissa nga pala. Taga Santa Barbara nga siya. Palambing nga po. Sino papasandal mo? Tapos si papa niya po. Mama niya, Mirna. Nakikinig? Opo. Sigurado ka? Sige. Ano pangalan? Si Tita Mirna nga po. Sino pa? Mama niya. Lala po, tapos kayo po. Ay, sige. Sandal ako sa sarili ko. Charot. Sige, maraming salamat, best friend Ray. Ano yun? May sabihin lang pa ko. Go. Mahal, sagot naman. Ninatawagan nila. Hindi mo sila sabi. Ay! Melissa, baka tulog naman na si Melissa kasi tingnan mo. Pero ang aga naman niya matulog. 12:24 pa lang, tulog na siya. Opo. Hindi naman po siguro. Marian Rivera lang po. Sige po. Maraming salamat po. Sige, maraming salamat, best friend Ray. Patuloy kang tumutok sa 104.7 IFM. At naman, best friend, ang mga paalala ko nga sa inyo, yan nga narinig natin. Ang ating best friend na si Ray at ang mga iba pa nating best friend callers, ha. At maraming salamat mga best friend sa pagbibigay nyo ng payo at sa pagdamay ninyo sa pakikinig at saka sa dumadamay tayo sa through listening and then nag-i-English na pag madaling araw. Tapos sa anong tawag dito? Bangag-bangag na kanina pa. Sa pakikinig and then pagdadamay and then ngayon pagtulong sa pagbibigay true advices, 'di ba? Sa pagbibigay natin ng advices. Tapos mga best friend, yun nga, may sasabihin ako sa inyo yung naputol na sinasabi ko kasi si Ray tumawag eh. Joke lang. Hindi, mga best friend, yun nga, yung mga Carlo na yan. Pagka Carlo daw talaga pangalan mapagmahal. Nax, minsan nga lang yung ibang Carlo sumusobra, 3 yung minama. O kaya 5, ganyan. O diba? Basta pag Carlo, siguradong gwapo. Nakas naman. At mga best friend, patuloy tayo na live sa YouTube via IFM Dagupan Official. At eto, sabi niya, Ate KZ, sana po makapagpa-picture kami sa'yo bago kami umuwi. Ngayon na ba?
Saan ka ba uuwi? Sa probinsya ba o sa Maynila o sa ibang bansa? Pero best friend, kasi ang IFM ay hanggang 6:00 lamang ng gabi. Tapos sinasara na namin yung gate namin. Kasi alam mo naman, itong mansyon namin. Kaya yon, tapos pinapakawalan na namin yung mga aso namin. Pagka 6 PM na. Tapos yung mga aso namin, paggabi, di namin pinapakain yan. Para talagang bantay na bantay ang pumasok. Alam mo na, pagkain ng labas. Kaya naman, best friend, punta ka dito ng maaga. Pwede naman. Mamaya sasabihin ko kung anong oras ka pwede, at sa mga pasandal nyo, best friend, 0949-614-0306. At mga best friend, ito, Best KZ, pasandal naman kay mahal kong Leti Aragiza na nakahiga na nakikinig po sa inyo. Maraming salamat yung best friend Eddie Parayawa na ng security. Anong security? Yun lang. Sige, maraming salamat best friend. Sandal lang ng sandal dahil mahaba pa ang ating pagsasamahan. At best friend, paalala ko lang pala, yung RMN ulit-ulit na ako charot. Hindi kasi mga best friend sa 28 na yon, kaya may mga kakatune in pa lang. Hayaan mo na kung ulit-ulitin. Sa August 28 at 8 a.m. to 1 a.m. sa Metro Plaza. Magkita-kita tayo mga best friends. Sa downtown lang naman yan at napakalapit lang best friend. Para sa inyong trabaho. Yun, kung naghahanap kayo ng mga trabaho, maaari kayong pumunta doon dahil job fair yon mga best friend. It's Mission 2017, handang tumulong sa'yo. At saka mga best friend, nandun din yung mga government partners natin like SSS, DFA, PhilHealth, yung mga gano'n na kailangan mong asikasuhin, best friend. Asikasuhin mo na sa 28. Malay mo dahil busy ka, ganyan. At tapos best friend, may surprise kami sa mga early birds. Malay mo first 100 or first 50 or malay mo first 30 lang. First 20. Kaya best friend, dapat maaga ka dahil ang applicant dapat laging maaga yan. 8 a.m. best friend to 2 p.m. Tapos iikot kami sa mga barangay simultaneously yan best friend sa August 28, best friend. Malay mo, barangay mo ang mapuntahan namin at mahuli ka namin na nakatutok sa IFM. Kaya naman best friend, mag-ready ka na dahil may pa-t-shirt kami sa mahuhuli at may pa-cash prize kami sa mahuhuli. At best friend, like mo na at i-share mo na ang ating FB account. KZ Sandalan, K as in kasama. Diba? Kasangga. Tapos zipper. Ganon. Kasandal, kasipper mo. Kasama mo ako nag-iisang sandalan mo gabi-gabi. KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. After you go, I can catch up on my reading. After you go, I have a lot more time for sleeping. And when you're gone, looks like things are gonna be a lot easier. Life will be a breeze, you know. I really should be glad, but I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than blue. After you go, I have a lot more room in my closet. After you go,
I'll stay out all night long if I feel like it. And when you're gone, I can run through the house screaming, and no one will ever hear me. I really should be glad, but I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than I don't have to miss no TV shows. I can start my whole life over, change the numbers on my telephone, but tonight will sure be colder, and I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than blue. Bluer than blue. Bluer than IFM, ay aking best friend. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you after all. Time won't let me keep these sad thoughts to myself. I'd just like to let you know I wish I'd never let you go. And I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll still, I will love you. Wish you'd never left me, but love's a mystery. You can break a heart so easily. The days and nights reveal how much I feel for you. Time has come for me to see how much your love has meant to me. And I'll always love you. And if you ever change your mind, I'll still, I will love you. Time like a river keeps on rolling right on by. Nothing left for me to do, so I watch the river rise. And I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll still, I will, I'll still
ay 12:36 na. Today's best variety, hit after hit, IFM. On board is KZ Sandalan. IFM ay aking best friend. Wala na pang natitirang pagmamahal. Lumisan ba't nagtatagal? Di ba nagkaroon kailangan ka sinta? Ano bang nangyayari sa'yo? Pati na madinig sigaw ng iyong dibdib. Ano ba itong sinasabit? Huwag kang bibitaw ka. Say
pagkakaganito, nakatago ng galit at lungkot, binibit-bit, tingin mo sana kahit saglit, huwag kang bibitaw kahit sa akin. Yan ang tanging kong hiling, di susuko ka kahit sa iyo, hanggang sa dulo ikaw lang at ako. Huwag kang bibitaw kahit kapit sa akin, kumapit kapit kahit ano'y gagawin, ikaw ang dahilan, susundan kahit saan. Huwag sanang mawala sa akin, ako ay pagtigan, kapit mo ay higpitan. Huwag kang bibitaw kapit sa akin, yan ang tanging kong hiling, di susuko ka kapit sa iyo, hanggang sa dulo ikaw lang at ako. Huwag kang bibitaw kapit sa akin, di susuko ka kapit. Huwag kang bibitaw kapit sa iyo, hanggang sa dulo On board is KZ Sandalan. Sa ating best friend na si Carlo, para sa'yo best friend, ang pinakamaganda mong gawin ay layuan yung asawa mo. Katulad nga, ay yung naging ka-live-in mo. Katulad nga ng sinabi, best friend ng ating mga nagpayo na best friend sa'yo, ay tama yun, huwag ka na manggulo. Kasi isipin mo, ikaw, may asawa ka kunwari o kaya karelasyon tapos may papasok na from the past, 'di ba? Best friend, hindi maganda 'yon. Masisira kayo, may maaapakan kayong tao o kaya ikaw mismo yung anak, 'di ba, nung tatay, nung may asawa, tapos biglang magkakaroon ng kabit. 'Di ba best friend, ang hirap no na nang dahil sa iyo at saka ikaw mismo karga mo 'yon nang dahil sa iyo nagkahiwa-hiwalay sila, nang dahil sa iyo nagkaroon sila ng problema ng miscommunication na imbis na masayang pamilya sila, dahil sa iyo nagkawatak-watak, 'di ba? At magkakaroon pa ng sama ng loob yung pamilya niya sa iyo, yung asawa niya, yung mga anak niya. Kaya best friend, bilang utang na loob mo sa kanya na alam mo yun, binigyan ka niya ng business, binago niya yung buhay mo, maganda dyan, ipagpatuloy mo na baguhin yung buhay mo, na maglakad ka sa tamang landas, sa tamang daan, best friend, na tukuyin mo kung ano ba talagang will sa'yo ng Lord, ano ba talagang purpose mo kung bakit ka naririto. At sure naman ako best friend na naririto ka hindi para manira ng kapwa, hindi para manira ng pamilya, kung hindi para magkaroon ng prosperous life, ng successful life. Kasi best friend, ayon nga sa iyo, nalaman namin na successful ka na at talagang pinagpapala ka naman ng Lord. At syempre bilang pinagpapala ka, huwag mong gantihan ang Lord ng masamang gawain. At yun ang pakikiapi, 'di ba? Pag sa pakikisawsaw sa relasyon ng iba, masama yun best friend. Ang maganda ay hanapin mo yung pagmamahal na hinaharap ng puso mo sa pilingan ng gumawa sa'yo. Yun. At sa bawat desisyon mo, best friend, dapat lagi mong isipin na wala kang tatapakang ibang tao, na wala kang masasaktan, wala kang alam mo yun, wala kang madidisgrasya. Dapat lahat smooth lang. Yun ang best friend. Kasi ginawa tayo para magmahal, hindi para makasakit. Ayun lamang. Kaya best friend, sa iyong business, go, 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 fight. At I pray na sana dumami pa yung franchise mo at maging isa yung business na talagang boom. Na magbo-boom, na talagang makikilala hindi lamang dito sa ating lugar, kung hindi na rin sa Maynila, sa Karatig, Lalawigan, at sa ibang bansa, malay mo, 'di ba, best friend? Kaya kayang
kayang-kaya mo yan. Talaga nga, sa lahat ng desisyon mo, kailangan ipagdasal mo lang at saka wag yung sariling emosyon mo, best friend. Kasi pagka nagbase tayo sa emosyon natin, alam mo mandaraya ang puso At saka, kunwari, di ba, galit ka ngayon kung ano na yung nasabi mo. Tapos pag naimasmasan ka na, ay sorry, hindi ko naman talaga ganyan. Kasi emosyon mo yung sinunod mo. Ganon din, best friend, sa atin, na sa pagmamahal natin na porket, alam mo yun, feeling mo, love na love mo siya, hindi ka na nakakapag-isip, best friend. Kaya dapat, isip-isip ka pa rin, di ba? Yun ang pinakamaganda nga, dapat mong gawin na, anong tawag dito, i-weight mo, i-evaluate mo, ganon, kung tama o mali. At saka, maganda na huwag kang padalos-dalos. Maganda dyan, best friend, pag-isipan mong mabuti yung mga gagawin mo. At saka, alam ko naman na matalino kang tao kasi hindi naman magiging pat yung business mo, di ba? Yung franchise mo, kung hindi mo muna iniisip bago mo ginagawa, best friend. Kaya, sa'yo, God bless you. Kayang-kaya mo yan. Magandang umaga sa'yo, Carlo. At maraming salamat dahil binigyan mo kami ng oras mo at talaga namang pinagkatiwalaan mo kami. At sa lahat ng best friend natin po na umagapay sa atin, maraming salamat po sa nakinig, dumamay at tumulong sa ating best friend na si Carlo at kanina nga po doon sa best friend natin na si Dennis. Maraming salamat po mga best friend. At ito, pahabol na pasandal. Utang na loob, KZ Sandalan. Napupuyat ako sa pakikinig sa'yo ng radyo. Grabe ka, kakapakinig sa programa mo. Thank you ha. Sabi niya yon, thanks you ha. From Shakespeare. Oy, maraming salamat na Shakespeare. Maraming salamat po sa lahat na nagpupuyat. Ang tanong, na-like nyo na ba ang FB page? Ayan tayo, pasandal kayo na pasandal, puyat kayo ng puyat, hindi nyo pa pala ako nakikita. Uy, mahirap sumandal at mahirap makinig sa taong hindi mo naman na nakikita ang mukha. Hala siya. Kaya naman mga best friend, like nyo na ako, KZ Sandalan, K as in kaliwanagan, Nax, at Z as in a zipper, yung last letter sa alphabet yan, best friend, as in a Z, K, Z, Sandalan po yan. I-search nyo lang, makikita nyo ako agad at i-like nyo na yon dahil pwede rin kayo nga mag-message doon, best friend, at chat nyo lang ako, i-leave nyo lang ang message nyo doon at babasahin ko yan. At nagre-reply ako, wag kayong mag-alala. Ako na lang i-chat nyo, nagre-reply ako. At best friend, salamat sa lahat ng mga naka-duty sa mga medical people natin dyan sa ospital, sa mga clinic na 24 hours, na convenient stores, sa mga security guard at lahat ng building, sa lahat ng nag-audit, sa lahat ng gising pa, sa kanilang mga kabahayan, at sa magaganda nilang bahay. Wow, bali-bali, Bong, ikaw na ang may magandang bahay, best friend. At sa mga nanay at tatay, magulang at mga estudyante, ugip kala, alauna na ay. At saka sa mga nagre-review, mga best friend, at talagang si Casey na, stop ko muna tong review ko. Naks, maraming salamat sa pakikinig din nyo. Mamaya po, magkarinigan tayo 11 to 12. O puyat ako. Kaya pag nakita nyo ako sa 28 sa Metro Plaza, makikita nyo, ay, laki pala na eyebags na. Oo, malaki talaga kasi kulang tayo Pero sleep is for the weak. Diba? Sabi nga, pero hindi, best friend, joke lang yon. Dapat ang tao, ang isang individual, merong 8 hours of sleep. Depende yan, mga best friends, sa edad ninyo. Pero ang pinakamagandang tulog, 8 hours, mga best friend. Kasi, kaya nga tulog na ako ngayon Charot lang. Hindi kasi, mga best friend, ang katawan natin, pag natutulog, nagre-repair ng mga cells, ng mga tissues, gano'n. Kaya 8 hours ang kailangan nila para ma-repair lahat ng kailangang ma-repair. At saka pinapalitan ng bago, diba? Para maayos, maganda. Kaya best friend, wag mong anuhin yung tulog mo, wag mong i-deprive yung sarili mo sa pagtulog. At saka syempre sa pagkain, dapat lagi kang kumakain, best friend, para lagi kang busog. Syempre, di ba pag busog ang isang tao, wag naman yung busog na inaantok ka.
Dapat best friend yung tama lang kasi pag ang tao, tama ang tulog at tama ang kain, na maayos yan mag-isip. O, diba? Mas makakapag-desisyon ka ng mas maayos. Kaya kaysa sa pagod ka, diba? Irritable ka pa. Kaya best friend dapat ay alagaan mo yung sarili mo. At maraming salamat po sa lahat ng nakinig at nanood sa kanilang radyo at via YouTube din mga best friend. Mamaya Bullseye, 11 to 12 noon sa kainitan ng katanghalian. Samahan niyo ako. Bullseye po yan with Tita Ronnie. At mamayang gabi, muli 9 p.m. magkarinigan tayo sa programang ginawa sadyang para sa'yo. Ang programang ay Confessions. Maraming salamat best friend at sa lahat ng gagawin mo. God bless you. Ito po si KZ Sandala nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Senses. I wonder where you are.
sit and talk for hours, discussing if the love they've got is real. You don't have to say it, 'cause I know exactly what you feel. People keep on talking about the weather, spending words on unimportant things, staying in a corner, listen to our hearts that sing. We don't have to say the words, we live by the love that's in our eyes. If we're feeling good or hurt, we don't have to say it, we don't have to say the words. Sometimes I can feel you read my mind, babe, that I am an open book for you.